Tagalog, Isabela. Yun. Mag-unboxing tayo ulit mga kagamba. Magandang araw sa inyo lahat ha. Unboxing natin yung Isabela mga kagamba na Tagalog. Halos kasing hawig na niya yung masbate. Kaya lang ang kulay talaga kulay dilaw. Paramihan dilaw siya. Brown. Ika nga brown. Hindi totoo yan. Puro maisan yata doon. Ganitong panahon talaga mga kagamba, maraming gagambang Isabela. Hanggang ano yan? Hanggang October yan. Hanggang anihan yan. Ng palay doon. Pagkatapos ng anihan, wala na naman. Pero minsan umaabot ng December. Yung na-experience ko dyan, hanggang December, mayroon pang gagamba dyan. Pagkatapos noon, ano na naman yun, buwan ng February. Yan. At itong sukat nitong Isabela mga gagamba, pagbasal, ang ganda ng sukat. Bago nyo panoorin itong unboxing natin, shoutout muna tayo mga kagagamba kay Diosdado Chongson. Pero habang pinapanood nyo na, shoutout na ako. Ayan, tingnan nyo yung unboxing na yan, oh. Napaka-quality niya. So habang nag-unboxing tayo, shoutout tayo para shoutout kay Gagambal TV. Yan. Habang nakikita nyo dyan yung pinapakita natin na unboxing. Shoutout din kay Giancarlo Manalo. Yan. Kay Jake Vizcara na walang sawang nanonood. Si Damang Vlogger, shoutout sa'yo. Si Gilo Cross, yan, shoutout sa'yo. John Ralph Borja, walang sawang taga-subaybay natin yan. Big Boss Spider, yan, shoutout sa'yo. Kay Tumi Abad, yan, shoutout sa'yo, Tumi Abad. At saka kay Nino Lorenzo, yan. So yan, panoorin natin mga gamba itong unboxing natin. Yan. Tagalog, Isabela. Quality. Ang lalaki, oh. Wala kang pang bintang 5 piso dyan. 10-15 ano. 10-15-20 bintahan yan. Bawim-bawi. Maganda ang sukat ng Isabela ngayon. Basal ito. Pero pagkaraan ng 1 linggo, wala na. Kasama na rigdik dyan na naman. Kuto na naman yan. Yan, oh. Ang ganda ng sukat. Mahabang kaha ito. Mahaba yan. Next. Ayan, oh. Rin natin. Ganda ng sukat, oh. Halos parehas ang laki, oh. Hindi ka malulugi rito. 10-15-20 ang bintahan sa bata nito. Walang pang 5, oh. Next. Ganda ng sukat. Ay na, nagtakbuhan na. Nagtakbuhan na. Aga pa kasi. Sana isa. May baby na. Bata na yata bibili ah.
halos parehas yung sukat talaga. Kaya hindi ka manghihinayang kahit mataas ang presyo, kunin mo talaga yan kasi magandang sukat. Ito, halos good size na ito. Oh, may lumabas. Oh, ano natin yun? Lumabas eh. Saan ba lumabas to? Ito. Ito. Ayan, no? Halos good size ito. Oh, lumabas. Ayan na. Malikot na. Next. Oh, lumabas na. Malikot sila, maaga pa kasi. Yan. Ito tayo sa mag-umpisa yan. Lawan ko kaya mas maganda kayo pag may ilaw. Aha. Depende. Malabo ah. Yan. Oh. Malikot. Oh. Next. Next na box tayo. Aho, lalo na to. Yan, no? Parang ganda ng sukat talaga. X. Yan, no? Makulay. Sukat. Oh, lumabas na. Lalabas na. Ganda ng sukat talaga. Quality and quality.
Ganda ng talo. Oh, may lumabas na. Balik rin natin. Ang ganda ng sukat. Kasi laki ng masbate. Yun lang. Ganyan din halos yung masbate. Ang gaganda lang sa masbate, may malaking sukat na nakahalo. Ito TM good size lang yung ano, yung pinakamalaki niya. Hindi naman gano'ng kadami yung good size. Karamihan TM. Yun. Next. Bola tayo. Gagamba na naman. Hawak natin. Yan o. Ganda dito. Oh. Grabe yung sukat na. Oh. Paru-paro di. Balik ka rin natin. Oh, kaganda ka. Wala kang may bintang 5 piso rito. 10, 15, 20 talaga to. Oh. Tumakbo na. Oh. Tumakbo. Kaya pala may butas doon. Yan. Yan o. Paru-paro G. Parang kasing sukat lang ng masbating pinapakita nilang ganyan. No? Alright. Yan na kita nyo ang gaganda ng sukat. Wala kang maibenta halos 5 piso dyan. Hindi ka malulugi kahit medyo mataas ang presyo nyan, pero hindi ka malulugi.